Iniulat ng Legazpi City Schools Division Office na 80% na silang handa para sa palarong Bicol 2025 na gaganapin sa lungsod ng Legazpi ngayong Marso. Ayon kay SDO Legazpi Sports Coordinator Francisco Dexter Sison, malapit na nilang matapos sa mga paghahanda sa mga pasilidad tulad ng Biliting Schools playing venues. Aniya pa, nakikipag-ugnayan na rin sila sa iba't ibang partner agencies at offices. Kasama sa mga ito ang opisina ng Legazpi City Water District at Bureau of Fire Protection Legazpi para sa supply ng tubig at sa Albay Electric Cooperative para sa maayos na supply ng kuryente. Unang-unang papasalamat po kami lalong-lalo na sa mga magulang. Kung walang mga magulang, wala pong atleta. Yan po ang katotohanan niyan. Pangalawa, sa lahat mong tumutulong, multisectoral po, mayroon tayong tinatawag na IMT dito, activated po siya. Multisectoral po ang representation doon para iisa lang po ang galawan. Yung mga nabanggit kong agency kanina, kasama po natin yan. Kasama pati ang City Hall, kasama po natin yan. Lahat po, ayun po ito, collaborative effort po ang ating Palarong Bicol para sa ikakatagumpay ng Palarong Bicol. Susunod po, malaking pasalamat po namin sa LGU, ng Legazpi sa suportang binigay po sa amin. Nakipag-ugnayan din umano sila sa Philippine National Police at Public Safety Office para sa seguridad ng mga delegado at sa Department of Health Office para sa kinakailangang medical assistance. As of now po, nagkaroon kami kanina lang, katatapos lang namin ng yung pinaka-last na meeting, coordination meeting. May mga security plan na po yan, lahat na po ng kapulisan. Mayroon na po, instructed na ata ng leadership ng ating kapulisan. Noong mga unang araw nga po, si RD Dizon, si General Lisa mismo po nag-a-attend. At sa bilang po namin, naabutin sila ng halos 215 kapulisan po dito sa buong Legazpi. Pati po mga barangay, punong barangay kasama po natin, na meeting po natin. Kasi hindi lang naman po yan maglalakad-lakad sa meeting center nila kung sa downtown Legazpi City proper, kundi may mga tendency po na pupunta yan kung saan-saan, may mga side trip ang iba dyan. So at least aware po pati mga barangay na kailangan ng assistance nila. Kasi at the end of the day, kailangan nating mairaos ng maayos at matiwasay ang ating Palarong Bicol. Samantala, 25 school districts mula sa 15 munisipalidad ang kalahok sa palaro na gaganapin sa Marso 23. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.